alaga namin si Rain. Kailangan namin siyang dalhin sa vet. Kagahapon pa siya medyo matamlay. Tapos kagabi, hindi na siya sumama sa galaan nila sa labas. Tapos kagabi, talagang tumatabi siya sa amin dito sa kama. Dito talaga siya natulog magdamag. Tapos ayan, siya ngayon. Ayaw niyang tumayo. Pinakain namin siya ng yogurt kanina, pero subo-subo lang. Tapos after niyang makasubo ng yogurt, ayun sumuka siya. Yung suka niya, may kasamang bulate. So, ibig sabihin, kaya siya nananamlay kasi may bulate siya. So, kailangan namin siyang ipa-check up ngayong araw na to. At mabigyan siya ng gamot. Mamaya, samahan niyo kami mamaya pagdalhin na namin siya sa vet. Wawa naman ang Rain namin. Hindi pa kasi siya na-deworm. Baby Rain. Ayan, dito sa kama. Ayan, hinahayaan lang namin siya dyan. Ganyan tayo ng guest. Dito ka lang. Ito na. Huwag kang sama na. Ginagawa mo ba tayong trip? Rain. Oh, kiss mo pa, kiss. Kain na ikaw, kain. Yan yan. Hindi mo siya. May labrador doon, oh. Ay, may labrador. Parang si Labi. Ang kulay chocolate. Oo. Ayun, tsura yung labi. May bakuna na yan, sir. Ito wala pa. Kasi ano pala ito. Naka 4 months pa. Maybe 3 months pa. Ha? Late na, dapat mga 2 months na bakunahan na yan. Sakaling ipapabakunan niyo siya, ibalik niyo siya ng 11. 11. 11. Para sa 5 in 1. Marami kasi yan, mas okay na mapapakunan kasi magkasapit. Ayaw mo. Magastos yun. Magkano yung 5 natin? 350 lang yun. 350. Anong date sa 11 na? 11 is 20 lang. Or kahit kung sakali sa mga schedule sa kahit anytime naman, mga 1 week after. 1 week bago na gano'n. Ito nga, 11, September 11. Ano nangyari doon kay Labi? Hindi yan si Labi. Oo nga, ibig sabihin labrador siya, kay Labi siya. Ano yung sa'yo? Ito. Yung ano, Kala mo ito kay Brown. Wala kayong barya, sir? Wala barya? Ayan, friend, oh. New friend, oh. Lalaki. Hello, lalaki. Ayan naman, new friend ikaw, oh. Alayan sila maglaro. Sister lang sa Oo. Ay, nakataas yung panay mo na rin. Natakot? Oo, takot sa rin. Takot ikaw, Bebe? Friend yan, bebe, friend. Kataas panay mo na rin. Hey! Ilang months na yan? Ayan, puro. Puro talaga Ayan yan. ang puro. Ito, half na lang eh. Ano na lang Half yan, na eh. lang yan eh. Ilang buwan na po to? Tatlo. Eh, dala kayo na. Kaso makukwait siya. Sila Hindi lang. Totoo lang ano? Ayaw ano. Ano po pangalan? Hindi. Kobe? Uy, Kobe. Takot ka? Dito lalala. Ito ang matrix. Wala silang Ito food. sir, pwede din to. 25 isa. Ayun na lang parang ano. Baka gusto niya. Magkano yan? Stick of 25 Parang- po isa. Chocolate ba yan? Bawal chocolate. Parang ganun Hindi, din parang sir, chocolate ginamit. style lang siya, pero hindi yan chocolate. Parang stick, oh. Parang stick. Oo. Bilhan natin siya nito pang.
Ito po. Yung mo, pwede mo yan siya. Mabango. Hey! Ah, lobat lang. Bigat mo na, awit ako. G1 ng baby ng papa. G1 na.